Saan ang gagaling ang ulan? Eh di ba, bagsak yan kapag ano. Baka naman pagka umangin yan, ala na yan. Ha? Ay, yung signal number 1 ba? Ito, number 3. Yari na. Ganang pa. Tupi mo. Bago yung Tolda mo ah. Nakadali ka na pala ng 500 kila kapitanan, yun eh. Yung sahod na yung sahod sa ito. Ha? Ala pa eh, ayaw kasi sa atin, kapitan yung mga papel natin. Ha? Kailangan by dita. Kailangan pa natin by dita, yung mga pictures daw, idula. Diba? DIY. Tolda. Saan bili kong ganyan Tolda dyan? Mura lang, sumaba. Awat sandaan. Cancel. Ba 250 lang yan, yung malaki. 250 to. Baka naman pagka umangin yan, ala na yan. Ha? Ay, yung signal number 1 ba? Ito, number 3. Carry yan kahit signal number 1 lang. Baka naman umutot lang si